Ito ang latest trendy. Viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang tiumanoy balitang. Hindi pa rin matapos-tapos ang issue tungkol kay Casey Concepcion at sa kanyang ina na walang iba kundi si megastar Sharon Coneta. At ito nga ay may kaugnayan sa naging mana nito sa kanyang mga lolo't lola na walang iba kundi sinadating pasasit ni Mayor Pablo Coneta at ang may bayan nitong si Elaine Gamboa Coneta. Marami kasi ang nagsisilabasang mga impormasyon sa ngayon lalong-lalo na sa mga pangunahing online portal media at sa ilang mga kilalang mga personalidad at movie columnist na buong buo ang natanggap ni Yaman na panganay ni Sharon na walang iba kundi ang actress singer na si Casey Concepcion. Nasa mga katuwid, hindi basta-basta mayaman lang di isang napakalaking halaga ang mga iniwan ng mga ito na kaya nang buhayin ang isang taong hanggang sa kanyang pagtanda at sobra-sobra pang ito kung tutuusin. Ito ang mainit na balita ang ngayon ng samot saring komento mula sa marami sa ating mga kababayang Pilipino. At marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ang kanilang sarili na maglabas ng kanilang naing at komento sa mundo ng social media. Pero bago ang lahat mga ka-trendy, kung hindi pa kayo subscribe sa aking channel, please click subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa latest trending na balitang i-upload namin. At yun na nga, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang ti balitang. Ang malaking issue para dito ay ang panghihimasok pa di umano ng kanyang inang si megastar Sharon Cuneta para kontrolin ang kanyang mga expenses at own income sa mga malalaking negosyo ng anak na namanan nito sa kanyang mga magulang at ayon nga sa mga ito, nagkakaroon ng problema ngayon sa financial na pangangailangan ang pamilya ni Sharon kay Kiko dahil sa mga bagay na kanilang pinagkakainteresan sa ngayon na magkakaroon ng bagong bahay sa Amerika para paghandaan ang pagpapaaral ng kanyang mga anak kay Kiko na si Nakati, Miel at Miguel at sa kasalukuyan nga nasa Amerika na ngayon nag-aaral ang panganay na walang iba kundi si Frankie Pangilinan. Ito ang pinaghahandaan sa ngayon ng ina nito na walang iba kundi si megastar Sharon Coneta dahil malaki ang kanilang ginugugol dito sa pinagkakagastusan dahil sa may pagka super expensive nga ang piniling kurso ng panganay nitong anak ng dating senator Kiko, Kiko Pangilinan na walang iba kundi si Cathy. Dagdag pa nito ang napakamahal ding binabayaran na kondominium nito sa nasabing lungsod at hindi na raw to practical ayon pa kay Megastar. Kaya ayon sa kanya, mas minabuti nito na magkakaroon na lamang sila ng kanilang sariling bahay sa New York dahil darating at darating na ang nalalapit na panahon ang dalawa pa nitong anak na walang iba kundi si Namiel at Miguel. Napapasuki na rin ang pag-aaral sa kolehiyo. Kasunod nga ng kanilang ate na si Cathy Pangilinan, sa madaling salita, malaki ang pangangailangan sa ngayon na halaga ni Megastar dahil bukod sa kanyang winowar sa kanyang kinabukasan ng kanyang mga anak kay Kiko Pangilinan, ay baroon pa itong problema sa kanyang mga ari-arian sa ibang estado ng Amerika at partikular na nga dito sa California. Hanggang ngayon, kasi may usap-usapan pa rin ang pagiging poor at baon sa utang si megastar Sharon Cuneta, binigyan kasi ng maling interpretasyon at niya that she is probably the poorest and the most cash billionaire. Obviously, yung ibang nagsabi na naghihirap at baon sa utang si Sharon, hindi alam ang tungkol sa business and investment more important thing, hindi nila alam kung gaano talaga kayaman at karami ang mga naglalakyang properties ni Megastar na walang iba kundi si Sharon Connetta. Based on your post, hiling ka man kaya siya pumuntang mag-isa sa Amerika ay para personal na makuha ang payment na nabenta niyang mansion sa Calabasas, California na nabili ng isang mayamang personalidad sa Hollywood. And now, gusto ni Sharon bumili ng panibagong bahay doon sa tingin niya ay isang malaki at napakagandang investment at the same time, ang pangarap niyang isang first class condominium sa New York ang nakita niyang property sa isang syudad at gusto niyang i-apply para sa kanyang anak na si Katie at para na rin sa dalawa pang bata na si Namiel at Miguel na malapit na rin mag-aaral ng kolehiyo. Siyempre, kapag bongga ang bahay, Bonggang-bongga rin ang presyo nito matag properties, kulang nga ang cash ni Megastar at baka hindi sapat ang makuha niyang halaga mula sa ibinenta niyang mansyon. Sad to say, walang mapara si Sharon para sa mga plano niya. Ayaw man na ibenta ni Megastar ang kanyang mga properties para mabili niya ang mga gusto niya or whatever but she felt that it is. At very educative investment din naman at yung makabenta man siya ng property, matatagalan pa bago niya makuha ang bayad nito. Kapag natagalan, baka maunahan na siya ng ibang buyer, tanda pa namin noong nakaratay pa siya sa ICU For more than a month, kanyang yumaong ina na walang iba kundi si Ma'am Elaine pinasalamatan niya ang anak na si Casey na nagpautang sa kanya ng 10 million pesos para pambayad sa ospital. At sa makatuwid, sa mga ganitong pagkakataon di umano, kinausap nito ang kanyang panganay na anak sa kung anong tulong ang maibigay nito para makuha ang kanyang mga inaasam-asam na property sa California at maging sa New York City wala naman kasing maitulong si Senator Kiko Pangilinan para mabili ng megastar ang target niyang investment dahil alam naman ng lahat na di corrupt na politician ang mister nito ni megastar Sharon Cuneta na wala iba kundi si Kiko Pangilinan. Kaya wala rin siyang maitulong sa financial problem ng asawa at kung matatandaan ka makailan lamang, malaki nga ang lumabas na pera sa mag-asawang Sharon at Kiko dahil sa kakatapos pa lamang na eleksyon noong 2022 kung saan tumakbo ito bilang isang vice presidente pero hindi ito pinalad na manalo. Wala pang naging pugon dito ang kampo ni Casey Concepcion kung may na pahiram na ba siya na malaking halaga sa kanyang ina si Sharon at sa kasalukuyan kasi nagkakaroon pa ng isyo ang magkabila ang kampo dahil na rin sa matagal na nilang problema bilang mag-ina. Pero hindi rito nagtatapos ang mga pinaniniwalaang ang rason ng grupo ni Manay Christopher Ming sa dalaga kung bakit nga pumutok ang father issue sa loob ng Koneta at Pangilinan family. Oo, isa na nga rito ang family matters bin regard sa Gabi Conception pero ang pinakamalalim raw na organization ito ay ang matagal na hidwaan at inggitan noon sa kanilang mga namayapang lolot lola na walang iba kundi sinadati pasasit ni Mayor Pablo Coneta at ang may bayan nito si Elaine Gamboa Coneta. At kung matatandaan ka makailan kailan lamang, naging paboritong apo si Casey ng dalawang matanda sa lahat ng mga naging apo nito, kabilang na dito si asawa ni Megastar na walang iba kundi si Kiko Pangilinan, na walang iba kundi si Namiel, Frankie at Miguel. Hanggang sa ngayon, kasi hindi pa rin daw matanggap ng kanya mga half-siblings, partikular na nga dito si Frankie dahil naging trending ng isyong ito at nagkaroon pa ng mga naging usap-usapin sa showbiz noon. May bias expect pa ang mga magulang ni Megastar na sina Pablo at Elaine sa pagbibigay ng attention sa kanilang mga apo. Ito yung mga bagay na nasasaktan ang mga anak ni Sharon na sikati sa mga naglalabasang mga balita noon kung saan. Ito yung simula ng isyo kung bakit nagkakaroon ng paghahambing at pagkukumpara sa kanila ni Casey Concepcion. Mas lumalaki ang isyo nito nang makisawsaw nga ang kanilang inang si Sharon kung saan naging obvious ang kanyang pagtrato sa kanyang anak ay Kiko Pangilinan na walang iba kundi si Cathy kumpara sa anak niya kay Gabi na walang iba kundi si Casey Concepcion. At yun na nga mga ka-trendy, kung kayo ang tatanungin, ano ang masasabi niyo sa video na ito? Huwag kalimutang mag-iwan ng komento sa baba para malaman ko kung ano ang naging reaction mo sa latest at trending na balitang ibinahagi namin. Maraming salamat po.